there feels just like you. Go outside and be kind to a stranger. Watch what happens every time you do, yeah. Make your own sunshine. Smoke 'cause it's alright. Your heart's a red kite, let it lift you up. Can you feel the love? Good afternoon guys! Ayan, napag-usapan ng family na pumunta at mag-dinner tayo sa Lookout Wharf. I-tour namin kayo sa Lookout Wharf. Kung ano yun yung mga pwedeng pasyalan doon. Yan, gamit natin ulit ang ating gypsy sama ating mga pamilya at mga bayaw. A few minutes later. So ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa Alaminos Park. Huminto tayo kasi bumili tayo ng babaunin natin sa lupa. Tara! Can you feel it? Can you feel the love? Ayan, nandito na tayo sa Lookout Park. So nakita nyo, ang daming mga sasakyan ngayon. Daming tao. Ay, tingin ka dito ah. Hi guys. Ito mo eh. Hindi ah. Yan. Kita nyo, ang daming tao. Yung mga pulis kanina, nakita nyo sila. Sinesecured nila yung mga tao para safe sila, masaya habang namamasyal sa Alaminos. Sana kasama natin si Dayan. Hello sa si Brina. Si Brina. May mga nagbabike, mga visitors, mga taga dito sa Alaminos, mga kabalay, mga karuba. Kaway-kaway. Kaway-kaway, mga karuba. Welcome sa Alaminos Wharf. Come on. Yan guys, ang oras ay alas 5:27. Ngayon ay araw ng linggo, kaya maraming tao ngayon dito sa Lookout Wharf. May mga nagdi-dinner, may namamasyal, palipas oras. Wow, bago to. Wow. Kapitan natin. Ngayon ko lang ito nakita eh. Yan, dumating na iba nating kasama, si Ate Au. Ano video? Ito din. Nilakla rin siya, Kisha. Ito daw sila doon. Kung lilibre sila, sama tayo. Yan.
Papalibre si Kim. Hindi tayo magpapalibre kila Kisha. Ito sila, susundan natin sila. Hindi, magpapalibre tayo sa kanila. Someone else out there feels just like you. Ando sila oh ni. Go outside and be kind to a stranger. And guys, nakikita nyo sila doon, nagdi-date yung bagong mag-asawa. Doon. Make your own sunshine. Parang maaga pa rin. Smile 'cause it's alright. Parang maaga pa rin. Pero madilim na. Dami nila. Daming tao ngayon. December na December. Ha? Napagod na daw si Kim. Malakas daw tayo mag-lakad. Mabilis tayo maglakad. Safe na safe tayo dito ngayon kasi ang daming nagpapatrol ng mga police. Katulad nila sir dito. Siguro may nakita tayong mga 10 pulis dito. Kanina sila nag-ronda. Guys, ito na yung ano nila. Pasyalan, kainan, nanong. Woo! Yan. Yan, pili na. Bili-bili na mga karuba. Yan. Ay, naku pa! Iyak! Iyak daw! Yung mga tusok-tusok. Yan, street foods. Ayan yung mga burger ko. Sino? Yan, kita niyo sila. Ang dami nila ngayon dito. Oh my. Kita natin sila Dayan, magpapalibre tayo sa kanila. Andiyan sila. Wala, bawal sa akin lahat. Sa inyo Wala lahat. tayong bibilin kasi bawal lang yan sa akin lahat. Ito magpapalibre ako. Dito pala si Madam Push. Ay, nakita natin sila guys. Papalibre na tayo. Tayo dito. Yan. Doon sila dito. Si Madam Pushi. Madam Pushi. Habol natin sila. Papalibre tayo. Kita nyo, puro ano, may mga burger, Libre daw si ano. palamig. Oh, ito bago. Yan. Ito tumagay. Barbecue. Shake. Wala mukha tayo. Popcorn. Pero marami dito guys yung tusok-tusok eh. Bihira yung kakaiba katulad nito. Street cafe. Yun. Kape? So yung kape, mainit-init. Tapos na tayo magmerienda. Hinanap natin sila Dayan. Pabalik na tayo ngayon sa makakasama natin doon sa food court. Medyo malapit lang doon sa pinagmerienda at sa mga food street. Street food. Food street. Kalyeng pagkain. Nakilad na yan kasi yung shake na libre eh. Boko shake. Siguro pagka dating natin doon, nandun na rin sila. Nakain na naman tayo. Ito ang panahon ng pagkain. Yan, nandito na tayo sa my food court. Lapit na tayong kumain. Kasama natin si Franz. Hello po. At si... Hi guys. Hi guys. Peter po, Peter. Peter Parker. Yan. Yan si Peter Parker, yung Spider-Man. Para silang, ano sila? Para silang naka-dark color.
Sabi nila, Dito iba natin mga kasama. Kaway, kaway! Yan si Ate Cheryl. Kasama natin si Isha, si Rain, at si Dylan. May mga baon sila. Si David. Yan kanina naging topic natin si Dayan, bakit daw siya ang payat-payat. Sabi ko, masyado na siyang mataba kaya kailangan niya magpapayat. Daw. Kaya sabi ni Ate Cheryl, si-share niya yung blessing. Para tumaba si Dayan. pwede ka nasalaw dito, Ale. Yung nasalaw niyang dalawa. Ay. Kuya Allen. Yan. Say hi to my vlog. Say hi. Yan, Ara, ano masasabi mo sa kinakain mo French fries? Sarap. Lasang? Patatas. Lasang, Lasang? Buko. Nasimula na ng ating dinner. Halo-halo kanya-kanyang dala. Yan, may pansit, may pares, may kinlawin, spaghetti, meron ding ice. Yum. Kung seryosohin yan. Hi Nicole. Grabe. Simot sarap talaga. Gala-gala tayo ngayon katatapos lang natin kumain ng dinner. Pero palis na din tayo mamaya-maya. Kaya samantalahin natin. Maganda dito sa Lookout Ward kapag kagabi. Pauwi na kami. Kami ay magpapaalaman na. Paalaman na. Paalam na. Bye-bye. Bye. Ingat.